Hello guys, good morning. Magandang araw po sa inyong lahat. At nandito na naman tayo ngayon para sa isang tutorial. Kung paano mo makikita yung revenue araw-araw. Yung pumapasok na revenue sa'yo araw-araw. Kung paano mo siya makikita. Okay. Sundan nyo lamang po. Mag-login kayo sa open natin yung Chrome. Tapos mag-login kayo sa tigay natin Google Adsense. Type nyo Google Adsense. Meron kang makikita dito yung Google Adsense lang po. Google Adsense. Ayan, kailangan naka-sign in po kayo sa Chrome. Ngayon, pag na-open na po natin yung ating Adsense, i-desktop site po natin siya. Desktop site. Ayan. Tapos pindutin nyo po yung tatlong guhit sa tabi ng Google AdSense. Hanapin nyo yung reports. Ayan. Pag nandun na po kayo sa reports, punta po kayo dito. Tingnan nyo po dito sa taas yung new version. Go to old report page. Ayan. Punta po kayo dito sa go to old report page. Ayan. Go to old report page po tayo. Ayan. Punta po tayo sa products. Ayan. Makikita niyo po yung products. Ayan. Pag nasa product na po tayo, pindutin po ulit natin yung product. Ayan. Tapos makikita nyo po dyan yung YouTube host. Click nyo lang po yung box. Ayan. Kasi yung YouTube host, click nyo. Tapos, iset nyo po sa dollar account, yung US dollar, yung PHP. Gawin yung US dollar. Tapos yung last 7 days, gawin yung to yesterday. Ayan, yan po yung pumasok sa akin na kahapon. At kung gusto kong makita yung papasok last 7 days, andyan din po. Makikita nyo dito yung last 7 days na pumasok. Ayan. At yung last 30 days. Ayan, makikita nyo rin po dyan yung last 30 days natin. Mula February 11 hanggang March 12. Nandyan po yan. Makikita nyo. Dito nyo titingnan sa total earnings. Ayan. At meron din po tayo dito this month ng March. Ayan. Makikita nyo dyan yung earnings nyo. 110. Ayan dito. Meron tayong 9, 9, 7, 9, 3, 1, 3. Ayan. 23, 13. And makikita nyo po dyan yung inyong daily na kita sa YouTube. Ayan. Ayan, meron na akong as of 6:39 in the morning, meron na akong $3.54. Ayan. Ayan po, sana nakatulong sa inyo ang video na ito. Hanggang dito na lamang. At thank you po sa inyong panonood. At maraming salamat po ulit. God bless.